Dear Miss Love, magandang araw po sa inyo at pati na rin po sa inyong mga masusugid na taga-subaybay. Ako po si Matt, 23 anyos. Ibabahagi ko lamang yung karanasan ko na magpasa hanggang ngayon ay hindi ko pa rin nakakalimutan. Tungkol ito kay Ate Miranda. Kaibigan ko si Junel simula pa high school at tambay na ako palagi sa bahay nila. Tambay ako lagi sa bahay nila at kung tutuusin, hindi lang si Junel ang dahilan kung bakit palagi akong nandoon. Dahil kay Ate Miranda. Ang kapatid niyang nasa edad 38. Matanda siya sa amin ng ilang taon pero hindi mo iisipin na halos nasa 40 na siya. Maalaga to sa sarili, palaging mabango, laging maayos manamit kahit nasa bahay lang. At ang isa pa, napakapilya niyang babae. Yung tipo ng babaeng tahimik sa umpisa pero kapag kinausap mo na, may kalokohan sa dulo ng bawat linya. Lagi niya kaming tinutuksong magkakabarkada. Lalo na ako. Minsan simpleng biro, minsan parang may laman. At doon ako unti-unting natutong mahulog sa kanya. Isang gabi noon nung nagyaya si Junel ng inuman sa bahay nila. Pumunta naman ako agad. Pagbukas ko ng gate nila, una kong nakita si Ate Miranda. Nasa terrace siya noon, naka-short at maluwag na puting t-shirt. Wala siyang make-up pero ang ganda niya. Ewan ko ba naman sa kanya. Maganda naman siya, pero bakit hindi niya naisipang mag-asawa? Palibhasa, siya na siguro yung tumayong ina at ama sa kanilang dalawa dahil sa matagal nang pumanaw ang kanilang mga magulang. Uy, Matt, ang gwapo mo yata ngayon ah. Sabi niya sa akin sabay kindat pa. Ikaw din naman ate ah, parang di ka talaga tumatanda. Balik ko namang biro sa kanya. Siyempre, kailangan pa rin magpaganda no, kahit walang asawa. Sagot naman niya sabay tawa. Ganun siya. Madalas niyang ibiro yung pagiging single niya. Pero may halong pilya sa paraan ng pagkakasabi. At sa tuwing ginagawa niya yon, para bang ako yung kinikilig. At habang nagiinuman kami sa labas kasama ang tropa, siya naman ang pabalik-balik sa kusina at terrace. Minsan nagbibigay ng pulutan, minsan naman nanunukso lang sa amin. Mabilis lumipas ang mga oras. Ang tigi-isang bote naging isang case na. At bandang 9:00 yun ng gabi, pagpasok ko sa kusina, nandoon si ate. Tahimik siya habang nag-aayos sa kusina. Pero paglapit ko, bigla siyang napangiti at nagsalita. Oh, ikaw pala Matt, lasing ka na yata, parang namumula ka na. Tanong niya. Ha? Hindi pa naman ate. Hindi naman ako agad nalalasing eh. Sagot ko. Sus, sige na nga. Naniniwala na akong hindi ka pangalasing. Kasi hindi ka makatingin ng diretso sa akin eh. Anya sabay lapit ng dahan-dahan. Lalo akong kinabahan. Hindi yung takot, kundi kaba na may halo ng kilig at init. Huwag kang kabahan, Matt. Baka kung anong isipin ni Junel. Baka mamaya akala niya kung anong ginagawa ko sa'yo. Sabi niya sabay hawak ng marahan sa braso ko. Hindi naman ako kinakabahan ate. Sagot ko. Ah, talaga? Bakit para kang naiilang dyan? Grabe ang lapit niya. Amoy ko na yung pabango niya, yung hininga niya, at yung paraan ng pagkakatitig niya, parang sinasadya. Ate naman, mahina akong sabi. Lagi mo na lang akong pinagtitripan eh. Natawa siya. Alam mo, sa lahat ng kaibigan ni Junel, ikaw ang napakasarap lokohin. Anito sabay halakhak. Teka nga, baka mamaya isipin nila doon, inaakit kita ha? Hindi ko alam kung biro lang ba yon o may halong katotohanan na. Lumipas ang mga araw. Buwan. Dumating yung araw ng birthday ni Junel. Maaga pa lang, andun na ako para tumulong. Pagdating ko doon, unang bumungad sa akin si Ate Miranda sa terrace. Nakadress na hindi lalampas sa tuhod.
Hindi lantad pero sakto lang para mapatingin ka ng hindi mo sinasadya. Maganda talaga ang katawan niya. Kahit na nasa 38 na siya. May kurba at alam niya kung paano dalhin ang pananamit niya. Palibhasa nga siguro hindi pa nagkakaanak. Kaya naman dalagang-dalaga talagang tingnan. Uy, Matt, sabi niya. Maaga ka? Excited ka bang pumunta dito o may inaabangan ka? Napangiti naman ako, Miss Love. Hindi ko alam kung bakit pero bawat kilos niya may dating. Hindi naman OA. Pilya lang talaga siya. Yung tipong hindi mo alam kung biro lang ba niya talaga o talagang may laman na yung mga sinasabi niya. At habang abala ang lahat sa paghahanda, ako naman ay inutusan ni ate na magbitbit ng mesa sa bakuran. Habang binubuhat ko, bigla siyang lumapit sa likod ko at nagsalita ng pabulong. Ang ganda yata ng katawan natin ngayon, Mata. Napatingin ako agad sa kanya. Pero pagtingin ko, naglalakad na siya papalayo. Na para bang wala lang. Pero sa loob ko naman, konting-konti na lang talaga, papatulan ko na si ate. Pagsapit ng gabi, nagsimula na ang handaan. Ang daming tao, maingay, may mga nagkakaraoke, may nagiinuman sa mesa. Pero sa lahat ng tao na nandun, iisa lang talaga ang tinitingnan ko. Si Ate Miranda. Habang abala siya sa mga bisita, hindi ko maiwasang sundan ng tingin ang bawat kilos niya. Pansin ko rin na ilang beses siyang pasimpleng lumilingon sa akin. Hindi ako nag-iilusyon. Alam kong pareho naming alam kung anong nangyayari sa pagitan naming dalawa. Matt! Sigaw ni Jonel. Tara na, tagay na tayo. Umupo naman ako sa mesa. Marami ng lasing na mga kasama niya. Puro nagtatawanan na. Si Jonel nakangiti habang pinupuno ng alak yung baso ko. Pre, birthday ko ngayon, di ba? Kaya kahit malasing tayo, okay lang. Marami siyang sinasabi. Pero ako, nakafocus kay Ate Miranda na nasa kabilang dulo. Hindi ko maiwasang hindi pa rin siya mapansin. Nakaupo na siya noon, nakangiti habang nakatingin sa akin. Hindi yun simpleng tingin. Yung tipong parang nangaakit kahit wala namang sinasabi. Maya-maya tumayo siya. Lumapit siya sa mesa namin at nagdala ng pulutan. O ayan ha, para hindi kayo bumagsak kaagad. Ate Miranda, salamat ah. Sigaw nung isa naming tropa na lasing na yata. Nung nilapag niya yung plato sa harapan ko, mabilis niya akong hinawakan sa ilalim ng mesa. Hindi halata, pero ramdam ko. Mainit at mabilis lang. Sinadya niya. Sapat para kabahan ako. Napatingin pa nga ako sa kanya noon. Giting-ngiti siya. Pilya, na para bang wala namang ginawang masama. Habang lumalalim yung gabi, isa-isa nang nalalasing ang mga tao at nag-aalisan. Si Jonel, bumagsak na sa may sofa. Ang mga tropa, nakatulog na rin sa gilid ng mesa. Ang mga kamag-anak nila nagsiuwian na rin. Ako at si Ate Miranda, parehong gising pa. Ako noon, medyo tipsy na pero malinaw pa ang isip. Siya naman, may konting pula na sa pisngi. Halatang nakainom pero kontrolado pa rin ang sarili. Matt, tawag niya. Lumapit naman ako. Wala nang tao nun sa kusina. Tulungan mo ako magligpit oh. Pagpasok ko sa kusina, siya lamang yung nandun. Inilapag niya yung mga baso sa lababo. Ako naman ay nagligpit ng mga bote sa lamesa. Pagod ka na? Tanong niya habang nakasandal sa pader. Hindi pa naman. Sagot ko. Basta kasama naman kita, hindi naman ako napapagod eh. Sus! Bolero! Sabi niya, pero hindi umalis sa pagkakatitig sa akin. Lumapit siya maya-maya. Dahan-dahan lang. Yung lakad niya mabagal talaga na para bang sinasadya. Hanggang sa halos magkalapit na kaming dalawa. Matt, okay ka sana eh. Kaso ang bata mo pa. Bulong niya.
Pero, ikaw gusto ko ate. Natawa siya ng mahina. Alam mo bang delikado yung mga sinasabi mo? Hindi naman ate. Totoo lang naman yung sinasabi ko eh. Paano kung seryosohin ko yung mga sinabi mo ha? Gusto mo ako? Sigurado ka ba? Wika niya sabay ngiti. Natahimik ako ng ilang segundo. Ramdam ko na yung init sa pagitan naming dalawa kahit wala pa namang nangyayari. Nakatitig lang siya sa akin. Tapos bigla siyang lumapit ulit. Sobrang lapit na halos magdikit na yung ilong naming dalawa. Alam mo Matt, matagal ko nang napapansin kung paano ka tumingin sa akin. Ikaw naman kasi ate eh. Anong ako? Pilya ka kaya? Natawa lang siya. Pero sa tawa niyang yun, alam kong hindi lang ako ang may nararamdaman. Bigla siyang humakbang pa ng isang beses. Kaya lalong lumapit ang katawan niya sa akin. Ramdam ko na nga yung init ng hininga niya. Matt, mahinang sabi niya, sigurado ka ba talaga dyan sa nararamdaman mo? Hindi na ako tulad ng mga kaedad mo. Totoo ate, sagot ko. Hindi naman ako nagbibiro eh. At hindi ko ginagawang biro yung pagkagusto ko sa'yo. Pilyo ka rin pala. Sagot niya, sabay ngiti at marahang tinapik ang balikat ko. Mas pilya ka. Pagkatapos nun, naiwan ako sa kusina mag-isa na para bang tinamaan ng kuryente. Hindi ko talaga alam kung laro lang yung ginagawa niya o may halong katotohanan na rin. Simula nung gabing yun, nung birthday ni Junella, halos gabi-gabi ko nang naiisip si Ate Miranda. Kahit saan ako pumunta, kahit anong gawin ko, bumabalik sa isip ko yung gabing nagkasama kami sa kusina habang lasing ang lahat. Yung titig niya, yung ngiti niyang pilya, yung paglapit niya, at yung mga sandaling hindi namin kailangang magsalita para maintindihan ang isa't isa. Pareho naman kaming single. Wala naman kaming niloloko. Wala naman kaming kailangang itago sa mundo. Maliban lang sa sinasabi niyang magkaiba ang edad naming dalawa. Kaya kahit alam kong kakaiba ang sitwasyong to, hindi ko to tinitingnan bilang mali. Sa totoo lang, Miss Love, matagal ko na rin pinipigilan yung sarili ko. Matagal ko na rin gustong sabihin kung ano yung nararamdaman ko para sa kanya. Pero, ewan ko ba kung seryoso siya? Lagi na lang kasi siyang puro biro. Isang linggo pagkatapos ng handaan, isang tahimik na hapon, dumaan ulit ako sa bahay nila. Medyo maaliwalas noon ang paligid. Nasa trabaho pa si Junel, kaya naman alam kong si Ate Miranda lamang ang nandoon. Sa totoo lang, hindi ko naman kailangan ng dahilan para pumunta roon. Sapat na yung sabihin kung gusto ko lang siyang makita. Pagpunta ko sa gate, agad ko na siyang nakita na nasa terrace. Naka-short siya at simpleng sando. Basa pa yung buhok niya. Hawak niya ang isang baso ng malamig na tubig habang nakaupo sa kahoy na bangko. Nung mapansin niya ako, agad siyang ngumiti. Pamilyar na ngiti. Oy, Matt, bati niya. Aba, araw-araw ka na yatang dumadaan dito ah. Napangiti ako. Kasi may hinahanap ako eh. Tumawa siya ng marahan. At sino naman yung hinahanap mo, Abera? Di ikaw. Natawa siya. Grabe ah, ang corny kaya. Pagkatapos noon ay sandali kaming natahimik. Hindi naman siya nagalit, bagkus napangiti pa nga siya ng matamis. Yung ngiti ng isang babaeng alam kong may nararamdaman din sa kanyang kaharap. Pumasok kami sa loob ng bahay. Tahimik at walang maingay. Walang istorbo. Amoy ko yung pabango niya na pamilyar na sa akin. Isinara niya yung pinto at sumunod sa akin. Hindi na kailangang sabihin kung bakit. Pareho naming alam kung saan patutungo ang araw na ito. Matt, sabi niya habang dahan-dahang lumalapit. Sigurado ka ba talaga? Tumango ako. Ate, ilang beses mo nang tinanong yan.
Sinabi ko na sa'yo, siguradong sigurado ko. Simula pa noon, gusto kita. Hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. Hindi ko na kailangan ng mahabang paliwanag. Pagkatapos noon lumapit siya at nilagay ang palad niya sa dibdib ko. Ramdam niya yung tibok ng puso ko. Mabilis, parang kumakabog na hindi mapigilan. Nakatitig lang siya sa mga mata ko. Doon pa lang, alam naming pareho, wala nang atrasan. Niyakap niya ako. Ako naman, otomatikong yumakap pabalik. Para bang matagal nang sabik ang mga katawan namin na magsama sa isang tahimik at tapat na sandali. Ramdam ko ang katawan niya, laban sa akin. Amoy ko pa rin ang bango ng kanyang buhok. At doon sa mismong yakap na iyon, alam kong tuluyan ng may mangyayari. At pareho naming gusto. Matt, bulong niya malapit sa tenga ko. Hindi ko alam kung kailan nangyari to pero hindi ko rin gustong pigilan yung nararamdaman ko para sa'yo. Unti-unting lumapit ang mukha namin sa isa't isa. At sa pagitan ng tahimik na sala, kung saan una kaming nagkatinginan ng birthday ni Junel, nagtagpo ang labi namin. Hindi ko alam kung ilang segundo yon pero parang tumigil ang paligid. Grabe, hindi ko talaga inaasahan na mangyayari yon. Hindi ko kailangang sabihin yung nararamdaman ko. Nasa bawat galaw at bawat paghinga ang sagot. Pagkatapos noon, hinawakan ko ang pisngi niya. Hindi siya umiwas. Sa halip, lalo pa nga niyang nilapit yung sarili niya. At yung mga sandaling yon, punong-puno na kami ng init. Punong-puno ng damdamin na hindi na mapigilan. Ang bawat haplos ay may kasama ng emosyon. Ang bawat tingin ay may kasamang kasiguraduhan. Wala nang kailangang itago at walang kailangang pagtakpan. Nang matapos ang mga sandaling yon, mabilis pareho ang aming paghinga. Kumalas kami sandali sa isa't isa at pumasok kami sa kwarto niya. Doon, tuluyan naming pinunan ang pangangailangan ng isa't isa. Pagkatapos noon, parehas kaming hingal na hingal. Pero parehas ding may ngiti sa labi. Hindi ko alam kung saan nahantong ang kwento namin ni Ate Miranda. Pero sigurado ko Miss Love sa isang bagay. Hindi ko pinagsisisihan na nakagusto ko sa kanya. Na minahal ko siya. Hindi ko yon kailangang ikahiya. Pareho kaming single. Pareho kaming may karapatang magmahal. At kung ano man ang tingin ng iba, hindi na yon mas mahalaga kaysa sa kung anong meron kami ngayon. Ang ngiti ni Ate Miranda, ang ngiting yon ang dahilan kung bakit ako araw-araw bumabalik sa kanila. At sa bawat balik ko, mas lalo kong napapalapit sa kanya. Pagkatapos ng lahat ng nangyari sa amin ni Ate Miranda, kinausap ko si Junel. Nasa harapan kami noon ng inuman. Pare, may kailangan kong sabihin sa'yo eh. Bungad ko sa kanya. Napakunot pa ang noo niya noon. Parang ang bigat niyan pare ya. Ano ba yun? Huminga ako ng malalim. Tungkol sa ate mo. Ha? Bakit na ba napasok si ate dito? Anong meron kay Ate Miranda? May ginawa ka ba? Napataas pa ang boses niya. Umaling ako. Wala pre. Pero may aaminin sana ako sa'yo eh. Tumingin ako ng diretso sa kanyang mga mata. Gusto ko si Ate Miranda eh. Hindi basta gusto lang. Gusto ko siyang ligawan. Kung papayag ka. Sandaling natahimik si Junel. Para bang napako siya sa pwesto. Tapos bigla siyang natawa. Hindi yung masayang tawa, kundi yung tawang hindi makapaniwala. Tang-ina, seryoso ka ba, Matt? 39 na yun ah. Ikaw bata ka pa. Alam ko, sagot ko naman agad. Pero wala naman sa edad yun pare eh. At hindi rin naman ako nagbibiro. Gusto ko yung ate mo. Matagal na. Hindi ko lang inaamin sa'yo. Naatigilan siya.
Kita ko sa mukha niya na hindi niya inaasahang marinig yun. Nawala tuloy bigla yung tawa niya. Napalitan yata ng kaba tsaka pag-aalinlangan. Pare, si Ate Miranda, alam mo namang nasaktan na siya noon, di ba? Kaya nga hindi na nag-asawa eh. Ayoko naman nang maulit yun na masaktan ulit. Tumango ako. Yun din ang dahilan kung bakit ako lumapit sa'yo eh. Gusto kong malaman mo na seryoso ko sa kanya. Hindi naman to laro lang pare. Gusto ko siyang ligawan ng maayos. Gusto ko siyang respetuhin. Sigurado ka ba? Tanong niya na medyo lumalambot na ang tono. In love ka ba talaga? Hindi lang basta in love pare. Sagot ko. Gusto ko siyang alagaan. Kahit pa mas matanda siya sa akin. Kahit pa sabihin nga ng iba na hindi bagay, wala akong pakialam. Hindi ko naman makukontrol ang sarili ko pare eh. Sobrang mahal ko siya. Napakamot si Junel ng ulo. Sabay na pabuntong hininga. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako o mai-stress sa sinasabi mo eh. Tahimik naman akong naghintay. Ramdam kong mabilis ang tibok ng dibdib ko. Iniisip ko, baka bigla niya akong sapakin o kaya hindi siya pumayag. Pero after ng ilang segundo, bumuntong hininga siya ulit at ngumiti. Matt, kaibigan kita. Kilala naman kita. Hindi ka naman siguro gagawa ng kalokohan kung hindi mo kayang panindigan. Tumango siya. Kung seryoso ka talaga kay ate, wala naman ako magagawa. Diligawan mo siya. Napasinghap ako noon at para bang nabunutan ng tinik. Pero may isang kondisyon. Dagdag niya. Ano naman yun? Tiyakin mo lang na hindi mo siya iiwan. Dahil pag sinaktan mo si Ate Miranda, ako mismo ang susuntok sa pagbumuka mo pare. Tawa siya ng mahina. Napangiti naman ako. Oo naman pare, hindi ko naman sasaktan si Miranda eh. At lalong-lalong hindi ko siya lolokohin. Inabot niya ang kamay niya. Sige, good luck gago, sana maging kayo. Hindi ako nagdalawang isip. Hinawakan ko ang kamay niya, matatag at punong-puno ng pasasalamat. Salamat Junel. Hindi mo alam kung gaano ko kinabahan nung sabihin ko sa'yo to. Habang nag-uusap kaming dalawa, ramdam ko yung bigat na gumagaan sa dibdib ko. Ngayon, wala na akong tinatagong lihim. Wala na akong iiwasang tanong. At higit sa lahat, may basbas na ako sa nag-iisa niyang kapatid. Sa wakas pwede ko nang ligawan si Ate Miranda. At doon nagsimula ang panibagong kabanata. Sa ngayon ho, Miss Love, 5 taon na rin ang lumipas. Mula nung mangyari yun, mula nung umamin ako kay Junel. Sa totoo lang ang daming nangyari. Ang daming nagbago. At habang sinusulat ko to ngayon, tahimik ang buong bahay. Si Miranda nakahiga sa kama. Mahimbing nang natutulog. Nakayakap sa kanya ang anak namin. Oo, Miss Love, yung tinatawag nilang menopausal baby. Akalain mo yun, sa edad niyang yun nagkaanak pa kami. Tinititigan ko sila at parang hindi pa rin ako makapaniwala na naging ganito ang buhay ko. Kompleto, masaya, kahit may mga araw na hindi kami bati. Kahit may mga pagtatalo dahil sa maliliit na bagay, uuwi pa rin kami sa isa't isa. Matatag kaming dalawa at hindi ko yun ipagpapalit kahit kanino. Naalala ko tuloy yung araw na kinausap ko si Junel. Yung pangako ko sa kanya, tiyakin mo lang pare, hindi mo sasaktan si ate. Yun yung sinabi niya. At hanggang ngayon, Miss Love, bit ko yun. Tinupad ko. Hindi ko sinaktan o niloko ang ate niya. Minahal ko to ng sobra. Inalagaan ko. Pinili ko araw-araw. Pero kahit gaano kami kasi ngayon, may kirot pa rin sa dibdib ko, Miss Love. Pag naaalala ko siya. Si Junel, ang tropa kong parang kapatid ko na rin. 3 taon na ang nakakalipas mula nung maaksidente siya at kinuha siya sa amin. Hanggang ngayon mabigat pa rin kay Miranda yon. Kasi alam ko naman na si Junel lang yung nag-iisa niyang kapatid. Naging kasama niya sa lahat. Minsan nakikita ko pa rin si Miranda
na nakatitig sa lumang litrato ni Jonel. Tahimik na umiiyak. Yayakapin ko lang siya dahil yun lang naman ang kaya kong ibigay sa kanya. Ganun siguro talaga ang buhay. May kapalit ang bawat saya. May kirot na kailangang tanggapin. Pero naniniwala akong tinitingnan kami ni Jonel mula kung nasaan man siya naroroon. Kaya pare, kung naririnig mo man ako ngayon, tinupad ko ha. Hindi ko niloko ang ate mo. Hindi ko siya sinaktan at hindi ko siya iniwan. Minahal ko siya ng totoo at patuloy ko pa rin ginagawa yon magpasa hanggang ngayon. At salamat pare, kasi kung hindi mo ako pinagkatiwalaan noon, hindi ko mararanasan to. Hindi ko mararanasang makita sina Miranda at ang anak namin na mahimbing at magkayakap habang hinuhulma ko tong kasaysayan namin. Ito yung buhay na pinangarap ko at hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin. Maraming salamat Miss Love sa pag-ere po ng kwento ko. Ito'y maiksi lamang pero sana'y nagustuhan niyo ho. Muli, ako ho si Matt. Maraming salamat. Ikaw na nga nagsabi. Niloloko ka. Kaya nasa sayo yan kung hahayaan mo siyang lokohin ka lang. Kung hindi niya nakikita ang halaga mo, maghanap ka ng lalaking hindi lang katawan ang habol sa'yo, kundi mahal ka. Nagtsatsaga ka sa asawa mo. Malaki lang naman ang katawan nun. Pero pagdating sa ibang bagay, wala namang binatbat yun. Kung gusto mo ako na lang. Mas kaya kitang pasehin. May boy ka na. May instant bister ka pa. Kahit nga hindi mo na ako bayaran Isang magandang araw po sa inyong lahat. Nais ko lamang pong ibahagi ang aking kwento sa inyong programa. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Anika. 29 years old na ako. Nakatira sa Pampanga at kasal sa asawa kong si Jason. Hindi niya tunay na pangalan. Isang taon pa lang kaming kasal ay nagpunta na ito abroad upang doon magtrabaho. Sa ngayon ay 3 taon na siya sa abroad. Hindi pa kami nagkakaanak ni Jason dahil ayaw pa raw niya. Si Gio, ang helper namin, ang siyang nakakasama ko madalas dito sa bahay. Nasa edad 27. Wala pang pamilya dahil binata pa. Kaya dito na rin nanunuluyan sa amin bilang pinagkakatiwalaan ko. Magpinsan kasi sila ng asawa ko. Hindi ko sukat akalain na mababaling kay Gio ang pagmamahal na meron ako para sa aking asawa. Ang boy naming naging kasama ko sa lahat na mas matagal ko pang nakasama sa iisang bubong kesa sa asawa ko. Hindi graduate ng high school si Gio, pero napakabait nito at mas maalalahanin pa kesa sa mister ko. Isa pala akong preschool teacher. Sa totoo lang, gusto ko nang pauwiin si Jason dahil kaya naman namin kahit pa hindi siya mga ibang bansa. Ngunit ang sabi nito, iyon ang pangarap niya, ang makapagtrabaho abroad. Sinuportahan ko ang gusto niya at nag-loan pa ako para lang makapag-abroad siya. Lagi kong sinasabi sa kanya na gusto ko nang magkaanak, pero ang katwiran naman niya ay maaga pa. Darating din daw kami sa tamang panahon. Naiinggit ako sa mga kasamahan ko sa trabaho dahil buo ang pamilya nila at may mga anak na. Ngunit ako magti-30 na lang ay wala pa rin. Hindi naman ako mapayat dahil may pagkamataba ang aking katawan. Ngunit nasa tamang lugar naman ang kurba ng aking bewang. Sapat para matawag pa ring sexy na chubby. Maputi rin akong babae kahit na may katabaan, kaya kahit na anong damit ay confident ko pa rin na isusuot. Yun nga lang, malaki yata ang problema ng asawa ko sa katawan ko.
Madalas akong sabihan ni Jason na mag-gym. Ngunit wala naman akong nakikitang dapat baguhin. Dahil ayos lang naman ang kurba ng aking pangangatawan. Hindi naman ako yung tipo na sobrang taba. Palibhasa kasi si Jason ay gym instructor sa ibang bansa. Kaya nais nito ay payat ang aking pangangatawan. Madalas naming pag-awayan kapag napupunta na sa ganun ang topic namin. Sa totoo lang, marami pang humahanga sa akin. Dahil kahit na chubby ako, ay bagay na bagay pa rin daw sa akin ang mga sinusuot ko. Lalo na si Gio na walang ginawa kundi purihin ako. Si Gio ang helper o utusan namin dito sa bahay at siyang nakakasama ko. Sa isang linggo ay 4 na beses ito kung mamalagi sa amin at umuwi sa bahay nito sa sumusunod na araw. Ito ang taga-ayos ng mga sirang parte ng bahay, tagalipat, tagabuhat ng mabibigat at tagalinis na rin. Kulang na nga lang ay maging kasambahay na rin to. Mabait si Gio, ngunit palaging seryoso. Ganun pa man, masasabi kong may ibubuga ang kanyang itsura at pangangatawan. Dahil hindi maitatangging mas magandang lalaki pa nga ito kesa sa pinsan niyang si Jason na aking asawa. Sadyang malaki lang talaga ang pangangatawan ng aking mister dahil nga sa klase ng trabaho nito. Mula nang mag-ibang bansa ito, 3 taon na ang nakakalipas. Ay ilang beses pa lang itong umuwi. Minsan ay nagtatampo ako rito dahil mas pinipili pa nitong lumayo kesa ang makasama ako. Dahil pwede naman na siyang dito na lang sa Pinas magtrabaho. Ngunit wala naman akong laban dahil yun daw ang pangarap niya. May nabanggit na ba kung kailan ang uwi ni Jason? Matagal-tagal na rin nung umuwi siya. Tanong ni Gio sa akin. Umaga ng Lunes at sabay kaming mag-agahan. Nakasanayan na rin namin. Isa pa ay malungkot ang mag-isa. Baka sa August pang uwi nun eh. Alam mo naman yun, bigla na lang uuwi. Sagot ko bago uminom ng tubig. Nga pala Gio, pakiayos naman yung butas sa bubong. Banda sa kusina, may tumutulo na kasi tuwing umuulan eh. Paki-repair na rin yung kubo sa may likod ng bahay para matambayan. Sige, walang problema. Sagot nito at tinapos na ang pagkain. Salamat. Mauna na ako ha, may pasok pa ako eh. Ikaw nang bahala dito sa bahay. Paalam ko matapos kumain. Maliligo pa kasi ako at maghahanda para sa pagpasok. Nang matapos akong maligo, ay sakto namang may kumatok sa pinto. Lumabas ako ng kwarto. Natanging tuwalya lang ang suot. Anong kailangan mo, Gio? Tanong ko nang makita siya sa labas ng pintuan. Saglit pag napako ang paningin nito sa akin bago nakapagsalita. Pansin ko rin ang paglunok nito. Hindi ko na magawang mailang sa kanya dahil nakasanayan ko na rin naman kasi na palaging nandito si Gio. May tatanong lang sana ako eh. Gusto mo bang pinturahan ko na yung kubo? Masyado na kasing lumang tignan. Ayos lang, kung anong mas ikagaganda bahala ka na. Nakangiting sabi ko dito bago inalis ang maliit na towel sa aking buhok at ipinunas yun. Natawa ko nang sundan niyo ng tingin ni Gio. Baka naman matunaw ako sa kakatitig mo, Gio. Hindi naman. Napansin ko lang na gumaganda ka yata lalo ngayon. Wika nito at may kasama pang pagkindat. Sus, maghanap ka na kasi ng jowa mo para hindi akong binobola mo. Hindi naman kita binobola, Anika. Sige na, alis ka na't magbibihis na ako. Nga pala, hatid mo ako ha. Sunduin mo na lang rin ako mamaya. 4:00 uwian ko eh. Paalala ko bago sinara ang pintuan. Matapos kong isuot ang uniform at makapag-ayos, ay siya namang pagtunog ng cellphone ko. Nang tinan ko ay tumatawag si Jason. Hello Han, kumusta ka dyan? Bungad kong tanong sa kanya sa video call. Katulad pa rin ng dati, nakakapagod pero masaya naman. Lalo na kung nakikita ko ang mga natuturuan ko sa gym na magaganda ng katawan. Sabi nito at inilapag ang cellphone.
Kakauwi ko lang. Tinawagan lang kita para kumustahin. Papasok na ako eh. Masaya ako nag-i-enjoy ka dyan kahit papano. Huwag mong pababayaan ang sarili mo. Paalala ko habang nagsusuot ng sapin sa paa. Oo naman. Ikaw naman, bantayan mong timbang mo at baka madagdagan ka pa. Ano na lang ang sasabihin ng iba sa akin na isa akong gym instructor pero hindi ko mabantayan ang asawa ko. Natatawang sabi nito. Natahimik na lamang ako bago tipid ng umiti. Normal pa rin naman ang timbang ko. Siya sige, baka maliit pa ako. Gusto ko na agad tapusin ang tawag sa tuwing iyon ang binabanggit niya. Para ba kasing balewala sa kanya na naaapektuhan ako sa mga sinasabi niya. Ayoko namang makipag-away sa kanya ng ganitong oras. Baka kasi maghapon lang masira ang araw ko. Pagbaba ko ay naghihintay na sa akin si Gio sa labas. Pansin ko na naman ang pagtitig nito sa akin. Ayos ka lang ba? Tanong niya sa akin nang makasakay na ako. Marahil ay napansin nito ang pagkakakunot ng noo ko dahil sa naging huling pag-uusap namin ni Jason. Oo naman, ayos lang. Sagot ko. Nag-away na naman ba kayo? Tanong nito. Napapikit na lang ako at inis na tumingin sa kanya. Ihatid mo na lang ako, Gio. Malilate na ako sa klase ko eh. Seryosong sabi ko para maitago ang inis na nararamdaman ko para sa aking asawa. Kasi naman, hindi naman ako sobrang mataba. Normal pa naman ang timbang ko. Pero bakit parang mali na yun para sa mister ko? Nang dahil na naman sa katawan mo, no? Kaya kayo nag-away. Tanong nito habang nagmamaneho. Hindi tumitigil sa pag-uusisa. Hindi ako sumagot sa kanya. Huwag mo nalang pansinin yun. Masyado lang siyang body conscious. Maganda ka at sexy ang katawan mo. Ganyan ang batayan ng magandang katawan. Paano mo naman nasabi? Sa wakas ay nakapagsalita ako. Dahil hindi basihan ang pagiging mapayat para matawag na sexy. Para sa akin at sa ibang mga lalaki. Karamihan pa nga ay mas gusto ang ganyang katawan kesa yung payat. Nasaktuhan mo lang talaga na si Jason ay ibang tipo. Baka binubuwala mo lang ako para gumaan ang pakiramdam ko. Hindi naniniwalang sabi ko. Ang totoo ay gustong-gusto ko sa tuwing kino-comfort ako ni Gio sa ganitong sitwasyon. Sa eskwelahan ay katulad ng dati ang routine ko. Nagtuturo ng mga bata at pagsapit ng lunchtime ay magkakasama kami mga teacher na kumakain sa kantina. Lumipas ang mga araw. Ganun pa rin ang nangyari. Hindi pa kami nagkakausap ng asawa ko dahil baka busy pa ito sa trabaho. Chinachat ko naman to pero hindi pa rin nagsisin. Kakatapos naming kumain nang dumiretso ako sa CR para mag-retouch. Natigil ako sa ginagawa ko nang tumunog ang cellphone ko hudyat na may nag-message. Galing iyon sa asawa ko at nagsento ng video. Nakaramdam ako ng kaba nang buksan ko ito. Ganun na lamang kasi ang panginginig ng kalamnan ko sa aking nakita. Mukhang ibang exercise na yata ang tinuturo ng asawa ko abroad. Natulala ako sa simula pa lang ng video. Nakahiga si Jason sa kama at may lumapit na babae. Ang mga sumunod na pangyayari ay ang pag-iisa nila. Hindi ako makapaniwala sa aking nakita. Agad kong sinave ang video na sinendya. Napaupo na lamang ako at nangihina dahil parang dinurog ang puso ko sa sakit. Hindi ko lubos maisip na magagawa kong lokohin ang asawa ko. Parang pelikula lang sa utak ko ang napanood ko na paulit-ulit at ayaw tumigil. Nang muli kong tingnan ang messenger ko ay deleted na ang video. Pero huli na. Kahit i-delete pa ng asawa ko, ay nakita ko na. Tama ngang hinala ko. Nagkamali lamang siya ng send. Inayos kong aking sarili at hindi na nagawang pumasok sa panghapon kong klase. Nagpaalam na lang ako at nagsabing may sakit ako sa principal. Nag-commute ako at nagpahatid sa bahay.
Naabutan ko si Gio na nag-aayos ng sirang gripo sa lababo. Nang makita ko nito, ay hindi na ako nagdalawang isip na sugurin siya at yakapin at sa bisig niya ako umiyak. Ano bang nangyari? Tanong niya sa akin sa magaang boses. Tanging hikbi lang ang naisagot ko. Nag-away na naman ba kayo? Niloloko niya ako, Gio. Wika ko sa kanya. Ikaw naman kasi, masyado kang tiwala kay Insan. Sige na, huwag ka nang umiyak. Hindi mo dapat iniiyakan ang kagaya niya. Masuyong sabi niya. Masakit para sa akin ang nangyari, Gio. Asawa ko siya. Ikaw nang nagsabi na niloloko ka niya, di ba? Nasa sayo na yan kung aayaan mo lang na niloloko ka niya dahil lang sa asawa mo siya. Marami dyan lalaki na handa kang mahalin sa kung ano ka at sino ka. Sadyang hindi lang talaga nakita ni Insan ang halaga mo. Nandito naman ako, Anika eh. Kung gusto mo, ako nilang asawahin mo. Puro ka talaga biro, Gio. Siya nga pala, tapos ka na yung kubo. Gusto mo bang makitang inayos ko? Malaki ng pinagbago nun kesa dati. Pag-iiba nito ng usapan. Hinila ko nito papunta doon. Gusto mo makita yung loob? Inayos ko talaga to nung mga nakaraang araw at kanina ko lang napinturahan. Masyadong mainit kaya mabilis namang natuyo. Paliwanag niya sa akin. Nang pumasok kami, ay maayos na ang kubo. May mga ilang gamit, may mesa rin sa gitna na gawa sa kahoy. Maganda nga, wika ko dahilan para mawala na rin sa isip ko ang mister ko. Hayaan mo, dadagdagan ko ang sahod mo sa katapusan. May ngiting sabi ko. Maya-maya ay napalunok ako nang lumapit siya sa akin at halos magdikit na ang aming katawan. Hindi na kailangan, Anika. Halos paus pa nitong sabi bago ko binuhat at inupo sa mesa na halos ikasigaw ko. Ano bang ginagawa mo? Kinakabahang tanong ko. Hindi ba't niloloko ka ni Jason? Hahayaan mo bang niloloko ka lang niya? Tanong niya sa akin. Ang kanyang mga mata ay tutok na tutok sa aking muka. Matagal na kitang hinihintay. Hindi mo ba napapansin? Puro ka kasi si Insan eh. Ano bang sinasabi mo? Nauutal kong tanong. Gusto mo bang malaman kung anong sinasabi ko? Tanong niya na kinatango ko naman. Matagal na kitang gusto, Anika. Sabay lapit nito ng labo bang ituloy ko? Tanong nito. Sunod-sunod ang naging pagtango ko at binigyan siya ng laya sa kanyang ginagawa. Kung kayang gawin ni Jason sa akin na lokohin ako, kaya ko rin gawin yun. Inihiga niya ako sa kahoy na mesa at dala ng halo-halong emosyon ay hinayaan ko siyang angkinin ako. Ngayon ko na lamang ulit ito naranasan at masasabi ko ang di hamak nga naman na may maipagmamalaki si Gio kumpara sa asawa ko. Sa loob ng 4 na taon naming kasal ni Jason at habang wala siya ay hindi ko siya nagawang pagtaksilan o tumingin sa ibang lalaki kahit pakasama ko sa bahay si Gio. Purong katiwala at utusan lamang ang turing ko sa kanya dahil ayokong magkaroon kami ng away ni Jason. Ngunit ngayong siya na ang gumawa ng kalokohan sa akin ay tapos na ang pagtitiis ko. Siguro nga kaya mas pinili nito sa ibang bansa manatili ay dahil hindi talaga ako nito gusto, lalo na ang katawang meron ako. Hindi kagaya ni Gio na kaya kong tanggapin at purihin. Dahil sa aming pagod ay nakatulog kami ni Gio sa kubo. Gabi na nang magising kami. Wala akong maramdamang pagsisisi. Isa pa ay tuluyan na akong nakapag-isip. Balak ko nang mag-file ng annulment kay Jason. Anong gagawin mo ngayon? Tanong sa akin ni Gio. Gusto ko nang makipaghiwalay. Tanging sagot ko at bumuntong hininga bago bumangon at sinuot ang kaninang damit. Nang tingnan ko ang cellphone ko ay marami na palang missed calls galing kay Jason. Tinawagan ko ito at ilang ring lang ay sinagot niya. Ang kapal naman ng mukha mong tawagan pa ako. Bungad ko sa kanya. Han, hindi naman sa mali ang iniisip mo. Mali ka ng pagkakaintindi sa video eh. Hindi kasi talaga para sa yun. Nagkamali lang ako ng send.
Aligagang sabi nito na kinatawa ko ng pagak. So kung hindi ka pa nagkamali, hindi ko malalaman ang pinaggagawa mo dyan, Jason. Huwag mo akong paikutin, Jason. Kitang-kita ko ang lahat, kaya wala kang dapat ipaliwanag. Huwag na huwag kang magpapakita sa akin dahil wala ka nang babalikan dito. Maghiwalay na tayo. Hindi mo magagawa sa akin yan dahil mahal mo ako, Anika. Walang tatanggap sa'yo, ako lang. Pasalamat ka nga dahil pinakasalin kita. Walang preo na itong sumbat sa akin. Ang kapal naman ng mukha mong gamitin ang pagmamahal ko sa'yo, Jason. Kumukulo ang dugo kong sabi sa kanya. Hindi ako magpapakatanga sa'yo. Sa tingin mo walang tatanggap sa akin dahil lang sa katwiran mong mataba ako. Pues, nagkakamali ka, Jason. Magpa-file ako ng annulment. Huling sabi ko na puno ng sakit at puot bago binabaan ito ng tawag. Muling tumulo ang luha ko na agad ko namang pinahid nang mapatingin ako kay Gio at tahimik tong nakatitig sa akin. Tama lang ang ginawa mo. Hindi mo deserve na saktan at lokohin. Napabilib mo ako dyan, Anika. Sa wakas ay nagawa mo rin siyang awayin. Nakangiting sabi nito bago ko niyakap ng mahigpit. Para akong nagising noon sa katotohanan na sa ilang taon naming pagsasama ni Jason ay kumapit lang ako sa paniniwalang kasal kami at mahal ko siya kahit pa nasasaktan ako sa ginagawa niya sa akin, lalo na sa paraan ng pagtrato nito sa akin. Mabuti na lang talaga at nandito sa tabi ko si Gio. Mula noon hanggang ngayon. Siya ang laging nandyan para sa akin. Animong protektor ko sa anumang bagay, kaya kahit papaano ay maswerte pa rin ako. Natutunan ko na kung magmamahal ka rin lang ng isang tao, ay huwag maging padalos-dalos. Dapat talaga, kilatisin muna natin to, kahit mahuli pa tayo sa pag-ibig. Masyado kasi akong nagmadali noon na makapag-asawa. Napunta tuloy ako sa maling tao. Nagayos kaming dalawa ni Gio at masayang kumain ng hapunan. Kakaiba ang ngiti ng bokong at alam ko naman ang dahilan. Sa ngayon ay hiwalay na kami ni Jason. Ewan ko ba? Dati isang sorry niya lang sa akin ay pinapatawad ko na siya. Pero ngayon ay hindi na. Siguro dahil nagsawa na ako. O baka naman dahil kasama ko lamang si Gio kaya malakas ang loob ko. Sa paglipas ng taon ay naging maayos ang relasyon namin ni Gio. Hindi agad kami nagsama. Dahil gusto kong maging maayos muna ang lahat. Unti-unti, niligawan ako ni Gio. Kaya tanggap yun ng mga taong nakapaligid sa amin, lalo't alam nilang lahat ang ginawang panluloko sa akin ni Jason. May mga nagsasabi pa nga sa akin na sagutin ko na si Gio. Total ay, hiwalay na rin kami ni Jason matagal na. Mas mainam pa nga raw si Gio dahil mas matagal pa kaming nagkasama sa iisang bubong. At least kilala ko na. Hinihintay ko na lang din na tuluyang ma-annulled ang kasal namin ni Jason. Gusto ko pa rin na maayos ang lahat ng proseso bago kami tuluyang magsama ni Jason. Pero aaminin ko naman, kapag kaming dalawa na lamang, ay lihim pa rin may nangyayari sa amin. Bagay na hindi na yata namin mapipigil ang dalawa. Kung magtatanong kayo ng update sa akin tungkol kay Jason, ay ang huling balita ko kay Gio, umuwi ito ng Pinas. Wala naman daw kasamang babae, pero malaki pa rin naman daw ang katawan. Yun lang ang sinabi sa akin ito. Hanggang dito na lamang po ang aking istorya. Lubos na gumagalang, Teacher Anika.